Pag tinigil namin yan, magugutom kayo. Yan, we guarantee you. Walang lalabas na 4,000 trucks, 4,000 container trucks na lalabas sa Roas Boulevard at Arten pag sinara namin ang Maynila. Isarado ko lang Roas Boulevard at Arten, maliletse na po ang Metro Manila. Magre-real talk tayo. Magre-real talk tayo. Kasi kawawa naman yung mga taga Maynila. Baka hindi alam ng Metro Manila o ng buong Luzon. Kasi yung isang congressman, taga Luzon po yun. No? Para lang malaman ninyo. Doon sa mga, kasi sabi daw, ito daw, galing sa post. Yung pakita mo yung post. Ang nag-post daw, galing sa isang grupo ng reputable businessmen. Ang claim, sige, hanapin nyo muna kaysa nagtatalo-talo sa likod. Sige, pakita nyo muna. Ang sabi nila, ito daw ay galing sa isang reputable group of businessmen. Okay, reputable yan ang ginamit na word. Doon sa grupo ng reputable businessmen. Dapat kayo magpasalamat sa aming mga taga Maynila. Bakit po? Ako po, derechahan. I am now speaking on behalf of the people of Manila. Dapat kayo magpasalamat sa amin. Bakit po? Businessmen, kaming mga taga Maynila, inaakap namin ng sakripisyo. Ang Divisoria ay ang tanging area na exempted sa curfew. Bakit po? Ba't nyo in-exempt yung Divisoria sa curfew? Mayor, bakit naman ganun? Kasi mga kababayan ko taga-lungsod, naaawa ho ako sa mga taga-Metro Manila. Anong ibig sabihin nun, Mayor? Ba't kayo naaawa sa Metro Manila? Mayor lang kayo ng Maynila. Opo, dapat tayong maawa. Dapat tayong makiisa sa mga kapitbahay natin sa Metro Manila. Kasi tungkol to galing daw to sa reputable business group paliwanag natin sa kanila, baka lang nakakalimutan nila yung sakripisyong dinadama ng Maynila para lang mabigyan ng gulay ang mga palengke ng Metro Manila para mapadalhan ng mga manok, karne ang Metro Manila. Pag tinigil namin yan, magugutom kayo. Yan, we guarantee you. Walang lalabas na 4,000 trucks, 4,000 container trucks na lalabas sa Roas Boulevard at Arten pag sinara namin ang Maynila. Solidarity ang panawagan ng Pangulo. Solidarity. Pagkakaisa. Ngayon kayo magsalita. Ipakita ninyo sa kanila ang tunay na sitwasyon kung kayo hindi tinutulungan ng Maynila na makapasok sa aming lungsod. Bagamat malalagay kami sa alanganin, pero hindi papasanin namin ang daigdig dito sa Maynila. At wala kayong narinig. Wala kayong narinig na reklamo sa amin. Don't push us to the wall. Huwag nyo kaming itulak sa pader. Ang tuta, pag inaalagaan mo, pinakain mo, inalagaan mo buong buhay mo, naging aso, lumaki sa'yo. Sipain mo ng sipain, hindi ka nun kakagatin. Pero pag ang aso na corner na, kahit amo ka pa niya, mangangagat yun. Baka ganun po ang mangyari sa Maynila.